Bourguignon refers to a recipe prepared in the style of the French region of Burgundy. This is considered as the mother of all stews and was popularized by renowned chef, author, and TV personality Julia Child in her TV show, The French Chef. Ang gagawin ko ay ang US Pork Bourguignon. Do you want to learn how to make this recipe? Make sure to watch this video from beginning to end. Okay, so mga ka-cheffies, magluluto na tayo ng ating pork bourguignon. Pero bago ako magsimula, I want to call in, meron akong special guest. Ang nanalo ng ka-cook along with Chefmom Rosebud, walang iba kundi si Mommy Mischelle. Hi, Mommy Mischelle! Hello po! Welcome to my kitchen. Thank you po. Mag-hi ka sa mga ka-cheffies. Hi mga cheffies! Ayan, si Mommy Mischelle, ang layo ng binyahe niya para makapunta dito sa aking kusina. From south to north talaga. Kamusta naman ang biyahe? Ayun po, medyo ma-traffic, pero good thing nakarating din po. Umabot ka naman. Yes So, po. Are you excited to cook with me? Very excited po. Ayan. So, sabihin mo na natin sa ating mga ka-cheffies, ano ba ang iyong pinagkakaabalahan? Are you a mom? Yes po, I'm a mom of a 5-year-old son, and Okay. I'm also a teacher po by profession. Naku, kagalang-galang pala tong kasama ko. So, anong tawag dapat sa'yo? Teacher or ma'am? Ganon? Yes po, usually po ma'am po ang gamit ng mga students ko. Mag-hi ka naman sa mga estudyante mo. Hello po sa aking mga students sa grade 11 and sa Tucidides po. Grade 11. And you're teaching what subject? I'm teaching science po. Science. Yes. Pero mahilig ka rin magluto? Yes, chef. Wow. And looking forward po ako sa ating session. Oo, for nga today. balita ako. Sabi kasi I'll call you na lang Mommy Mischelle, Yes pero po. syempre yung mga students mo tawag sa'yo, ma'am. Ang sabi sa akin ni Mommy Mischelle kanina, marami na siyang nasalihan, nananalo rin siya Yes po. sa US. Di ba? Basta may mga nasalihan na siyang contest na to join me, parang gano'n. Yes po. So talaga namang follower ka to. Ka-chefy pala talaga si Mommy Yes Mischelle. po. Certified. Certified. O sige, magluto na tayo. But first, let me get our US pork from the chiller. Pakitulungan naman ako, Mommy Mischelle. Palagay lang dyan. Okay. Thank you. Sige, warang tayo dito. So, for our pork bourguignon, ang gagamitin ko na pork cut is our US pork brisket bones. So, paano nyo ba malalaman kung US pork ang binibili nyo? Of course, always look for the sticker and will be flashing on the screen kung sa mga groceries kayo pwedeng bumili nito. And you could also follow US Meats Philippines on Facebook to know more about US pork. And pwede rin kayo mag-order through Steaks and Stuff PH sa kanilang Facebook page. So, tanggalin ko muna to from the packaging. So, ang ating US pork brisket bones is actually found in the lowest half of the shoulder. And usually, it's cut into 2 pieces. Yung one piece is lean and the other piece is fatty. This is good for grilling, smoking, and braising on low heat and slow cooking. Okay, so natanggalan natin siya from the packaging. This is 1 kilo. What we're gonna do next is, of course, we have to season with some salt and pepper. Okay, salt muna. And then pepper. Okay, properly seasoned na. And then we're also using bacon for this recipe. But of course, we're also using US pork bacon. Ang gagamitin natin ay ang Burger Smokehouse Applewood Smoked Bacon. Nakatikim ka na ba nito? Hindi pa siya. Ito, tama-tama para sa'yo to. Take home mo yan. Kasama yan sa yung take Thank you home. po. At meron ako ditong slice na bacon. So, punta tayo dito sa ating lutuan. Magluto na tayo. Okay. Okay, so let's start cooking. Pakilagay muna to dyan sa ating chopping board. Of course, we have to heat up our pan. Lagyan na natin ng mantika. So just lightly put oil there. Lagyan na natin yung ating bacon. So we just want this to brown. Ayan. Let's just take it out. Ayan. So hiwalay-hiwalayin lang natin siya. Medyo naluluto na yung ating bacon. Dagdag ko na ngayon yung ating US pork bone brisket. Ayan. So, we just want to brown this as well on all sides. Tapos later, papakita ko sa'yo, we will also stew this and finish off cooking in the oven. Pero kailangan muna siyang mag-brown on all sides. Meron yung mga common notion na when you say frozen pork, hindi siya fresh. Kasi iba ang iniisip, pag frozen pork, baka yan yung mga natirang pork na hindi nabenta the other day
Diba, yung mga scrap na lang. When in fact, it's not true. Lalo na with modern technology. Talagang inayos na nila yung pag-freeze ng mga pork products. Actually, it's packed and frozen right after it's slaughtered. So talagang assured tayo of its freshness and quality. And meron din mga ibang nag-iisip na, naku, pagka frozen na yung pork when you cook it, lasang frozen. When in fact, it's not true. Sa US pork, pag tinikman nyo to, kaya kailangan tikman ninyo, marirealize nyo na parang it tastes just as delicious or even better nga sa mga fresh na mga pork products. Ayan, so medyo nag-brown na isang side, we'll just flip it to the other side. Mommy Mischelle, para mas makilala ka ng mga ka-cheffies natin, sabihin mo naman, ano ba yung mga favorite mo na niluluto sa kusina? Isa po sa favorite na niluluto ko na pork is the sinigang po. Ay, nako, sinigang. Yes po. Favorite po namin mag-asawa yan. Talaga? And yung soup po niyan is like din po ng baby namin. Gusto rin niya. Yes po. Kasi masarap naman talaga ang sinigang, Yes, di ba? Ang pork sinigang is very good. Bukod doon, ano pang mga hilig mong niluluto? Aside from cooking po yung mga ulam, I'm also baking din. Mahilig ka rin mag-bake? Yes, Ano mga okay. binibake mo? Nakagawa na po ako ng ube pandesal, then the cheesecake, and also mga cookies po. Wow, yung mga ube pandesal na yan, nagawa mo yan nung pandemic? Yes po. Sabi ko na eh. Kasi ang daming natutong mag-bake ng ube pandesal nung kakastart pa lang talaga ng lockdown. Yes po. Naku, sana matikman namin yan. Nagbebenta ka ba? Sa ngayon po hindi po. Pero papadalan kita, chef. Wow! All the way from Cavite! So once it browns, we will set this aside. This is good. Nag-brown na yung ating pork brisket bone. So let's just set this aside. Ang bango. Amoy mo ba? Chef, Nakakagutom. Lalo na mamaya. excited na po ako matikman. Pero bago mo matikman to, magluluto ka muna. Okay. Pasensya na yung mga nagko-cook along with me, medyo kailangan may action din dito sa kusina. So let me just set this aside first. So, ilagay na muna natin sa ating pan yung ating carrot. So this has been cubed already. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. So maggigisa lang tayo. And then we have our onions. Nabanggit ko kanina na itong bourguignon, familiar ka ba dito? Hindi. Magpapakilala pa lang sa ngayong araw na to sa inyo. Ang bourguignon is actually a French style of cooking from the French region of Burgundy. Hindi ko pa rin naman napupuntahan yan, so okay lang. Sa Paris pala ako nakakapunta. So kung magigisa tayo usually dito sa Pilipinas, is onions and garlic, right? Sa kanila, they start usually with yung Mirepoix nila. Yan yung ating onions, carrots, and celery. So, add na natin yung ating celery dyan. So, gisa mo lang siya until medyo mag-soften na yung ating vegetables. Ganda ng kulay, no? Yes, sir. Diba? So, this is something new that you could prepare for your family. Tsaka pag binanggit nyo yung title, yung recipe name, bourguignon. Baka, di ba, napakasosyal. Yayamanin. Sabihin sa'yo, yayamanin, di ba? Tanongin sa'yo, spell. Spell nga. Okay, now we add in our bell peppers. So, for more color, more texture sa ating dish. Then, we add in our garlic. So, minced garlic. Yeah, basta halo mo lang lahat dyan. Yan mo sila mag-rock and roll sa pot natin. Madalas ka ba magluto sa inyo? O mas madalas ka mag-bake? Mas madalas po ako mag-bake. Mag-bake. O pero ito, meron ka ng bagong dish Yes, na natututunan. Nabanggit mo kasi yung father-in-law mo yung magaling magluto. Ano pangalan ni father-in-law? Achilles po. Achilles ang kanyang name? Yes, Wow! Achilles heel, parang ganon. Okay, so ano tawag sa kanya, Papa? Si Papa po. Ayan, meron nang ituturo sa inyo. Ang inyong daughter-in-law. Ako naman magtuturo. Ikaw naman magtuturo kasi sabi mo masarap siya magluto, hindi ba? Yes po. Ayan. This is something na ituturo naman sa inyo, Mommy Mischelle. Okay, now we add in our flour. So this is just all-purpose flour. Just place it there, tapos, ayan. Let it cook together with the vegetables. Ayan. And then we add in our
tomato paste. Ayan. Kaya ba? Kuha ko ng spoon para masimot. Yes, chef. Para hindi po sayang. Para hindi sayang. Lalo na ngayon, di ba? Kamusta naman ang mga bilihin sa palengke? Nagmamahalan. So, nag-soften na yung ating vegetables. Yung ating tomato paste ay naluto na rin together with the vegetables. At this point, we will be adding our red wine. Ayan, syempre, di ba yung mga French, they love cooking with wine. Yes. So, lagyan natin to ng red wine. So, I'm using about 500 ml of wine. Dun sa mga nanonood ng mga mommies, don't worry when you add wine to your cooking. Basta anuhan na siya ng heat, mawawala na yung alcohol content. So, hindi malalasing. Unless meron ka isang bote rin sa tabi. Hindi malalasing yung inyong mga pinapakain. So, lagyan na natin yung ating red wine. Sakto, chef. Nanalo ko ng red wine. Nanalo ka ng red wine, so meron ka ng alam nyo na, ang isa sa handa nila sa Pasko. And then we add in our pork stock. So, dadagdag ko rin dyan. There you go. So, naka-high heat na yan. We add in our herbs. So, we have sage, oregano, and thyme. So, ito na muna. Sage. Add in our oregano. And thyme. There. Pakihalo-halo lang siya. Now, we add in our bay leaf o dahon ng laurel. At syempre, kailangan natin itong i-season with salt and pepper. At this point, we could now add back our US pork. So, dahan-dahan lang natin ilagay ang ating US pork brisket bones. Ayan. Para syempre, lumasa na yung ating karne together with the soup. Okay, so all of the flavors are coming together. Let me just cover this for around 2 minutes. Tapos balikan natin once it boils. Okay, so let's take a look. Medyo mainit-init na siya. Ayan, nagbo-boil na siya. So, we can now turn off the heat. Tapos, we'll finish off cooking sa ating oven. It's already preheated to 175 degrees Celsius and we'll continue to cook this for around 1.5 hours. Kaya mo ba maghintay? 1.5 hours? Kaya, chef. Okay, lagyan na natin sa ating oven. Okay, so while we're waiting for our bourguignon to cook, gagawa na muna tayo ng ating parang ano na siya, topping, yung parang gano'n. So all we have to do is open up our stove. So low heat lang. We will just caramelize our onion. So let's add our butter. Then we add in our onions. So we will just let this cook and medyo caramelize on low heat until mag-soften yung ating onions. And then we add in our shitake mushroom. So this one is canned already. And then we season this with some salt and pepper. Ayan, so nag-soften na yung ating mushrooms and of course our onions. Pwede na natin itong patayin ngayon. We could set this aside. Tapos we just have to wait for our bourguignon to cook. So mga around 1 hour, 20 minutes. Okay, let's check. Ayan. Ang ganda na ng itsura niya. Excited ka na? Yes, chef. Pero syempre bago natin to i-plate, titikman ko lang muna. To make sure na ihahanda natin ay masarap. Kulang ako ng maliit na peraso dito. Ayun, oh, ang lambot na, oh. See? Fork tender. There you go. Try ko lang. Excited ako for you. Ang sarap. Plate ko na, ha? Okay, chef. Sarap. Okay, lagay mo na, Mommy Mischelle, yung ating... Yan! Ako, ready ka na bang tumikim? Ready. Sige, paghahandaan kita. Kukuha Thank you kita. po, chef.
It's really, really good. Okay, lagyan natin yan. Lagyan natin ng carrots. Okay. Lalagyan din kita ng mashed potato. Pero syempre, bagay actually ito sa rice. Di ba? Yes, chef. Pero, dahil French nga ang ating theme today, naks. Syempre, ito version ko to ng bourguignon. There you go. Ito din ang iyong fork and knife. Sige, pwede kang kumain dyan. Ako rin, titikim na. Yum! Kuha rin ng mashed potato. Hindi na kailangan ng knife, chef, sa sobrang lambot. Ano yun? Ano yun? Hindi na po kailangan ng knife pas dahil malambot na siya. Oo nga. Di ba ang lambot niya? Yes po. Yan ang maganda sa US pork. Very tender. Tikman natin. Di ba ang lambot? Yes, chef. Di ba ang sarap? Malasa po siya. Malasa. Very juicy. At yan, habang kumakain ka, sabi ko nga sa'yo, meron kang US pork products para you could try this recipe at home. Thank you very much po sa US Pork and kay Chef. Okay ka lang. Yes, Try mo. Matatapos na yung shoot natin, try ka pa din. Sige, baba mo na muna yan, Mommy Mischelle. I hope that you enjoyed our cook along today. Nag-enjoy ka ba? Very enjoyed po. Talaga, ako. very enjoy. Greet ko na lang po yung aking Cruzana, Del Rosario, and Maongka family. And of course, sa FEBIHS Senior High School Faculty po. Ayan. Hi sa inyong lahat. Sabihin mo sa kanila, manood nitong Yes, nood po episode kayo, na to, Tapos i-like nila ng i-like. Yes Thank you so po. much again, Mommy Mischelle, for joining. I hope that you enjoyed today's cook along with me. At sa mga ka-cheffies natin, meron tong full-size version, of course, on my YouTube at meron din tong bite-size version on my Facebook and Instagram and TikTok. Meron ka bang gustong i-promote na may page ka ba? Vlog or whatever? May social media accounts that they could follow you? Sa Maong Cakes po. Maong cake? Yes po. Maong as in maong jeans? Yes po, Chef. Wow, bakit ganon? Maongka po yung family name ni husband. Tapos, Ah. nagbe-bake po ko kaya Maong Cakes po. Ah, wow. Nice, nice. So, follow nyo rin siya sa kanyang Instagram yan and Facebook. Yes po. And of course, don't forget to like this video. Of course, mag-subscribe na rin kayo if you haven't subscribed. Thank you again so much, mga ka-cheffies. Kain na kami. Try nyo itong recipe na to, okay?